2, 3, let's go! Hey guys! Welcome to another video. Ayan, so may na-receive na naman tayong package from Shopee. Syempre, this is not sponsored. Baka naman in the future. Charot. Yan, so i-unbox na natin yung item. Wala siya sa box. So, ano ba? I-unpack natin yung item. So, syempre, I know meron na kayong idea kung ano to. Based from our video's title. So, we're going to refill our ink cartridges for today's video. Kaya, meron tayong mga binili na gagamitin natin. Syempre, unang-unang kailangan natin for ink refill is, of course, yung ink mismo. Yeah, so isang set na siya na nabili ko from, yes, again, Shopee. And yeah, so I'm going to put the link below para ma-check nyo rin kung saan ko siya binili. So, next, yung mga syringe natin. Naghanap talaga ako ng shop kung saan meron na rin silang binibentang syringe para, you know, same time lang yung delivery niya. Kasi at that time, sobrang need ko na siya. So, parang ang hassle naman kung sa ibang shop ko pa bibilhin yung syringe. So, yun, naghanap na lang ako ng nagbebenta ng ink and at the same time, yung syringe as well. Kasi nga, baka mamaya hindi sila same day mai-deliver. Isang set na rin to. So, makikita nyo, yeah, meron na siya for each ink natin. Pero dalawang set yung binili ko para reserve yung isa. Yan, so pakita ko na rin yung total nung binili ko siya. I ordered this on June 27. So, yan yung total niya. Tada! Naayos na natin yung ating mga kakailanganin. Yan, so proceed na tayo sa exciting part. Just. Syempre, bago tayo mag-refill, kunin muna natin yung mga cartridges natin. Let's go! Yan, so binaba ko na ulit yung printer para makuha ko siya ng maayos. So, kakailanganin din natin ng basahan para hindi tayo masyadong makalat sa paglalagay ng ink, and expected na may mga tulo or kailangan nating punasan after natin salinan yung cartridge. So, yan, inaayos ko na dito yung syringe na gagamitin natin. And may mga elastic siya sa dulo, kaya malalaman mo kung para saan siyang color. After that, yan, i-open na natin yung ating cartridge. So, dito, inuna ko yung color. Yeah, so, una kong ilalagay itong favorite kong color. Charot. Yes, itong cyan. So, kung hindi nyo alam yung parang placement ng color dun sa cartridge, you can check this as reference. After natin malagyan ng ink yung syringe, syempre itutusok na natin siya dun sa hole, dun sa bottom left ng cartridge. Yan, kaya kailangan natin talaga ng basahan sa ilalim. Makikita nyo naman, like kanina, merong tumutulo. And then, yan, para mapunasan din agad natin.
So, I'm done with cyan. So, syempre, ulitin lang natin yung ginawa natin kanina. Ayusin natin yung syringe and then lalagyan ng ink. Then, itutusok dun sa hole designated for yellow. And kung hindi nyo nga matandaan, ito yung reference natin para to sa mga butas kung anong color sila. So, as you can see, yung yellow natin is nandito sa right. Yeah, so ang last na kulay na ating ilalagay sa ating color ink cartridge is itong magenta. Yeah, so kagaya ng mga nauna, ganun pa rin yung gagawin natin. Kaya ifa-fast forward ko na lang din siya. And if you can remember, yung magenta natin, yung designated hole or place sa kanya is nandun sa taas, sa may gitna. Yeah, so after that, syempre pupunasan natin if there is, tulo around the cartridge. And then, syempre, close na natin siya. Tatlo lang naman yung color natin for color ink cartridge, which are, cyan, yellow, and magenta. So we're finally done with the color cartridge. So we will now proceed with our black ink cartridge. And then of course, yan, pabuksan natin siya. So as you can see, medyo hirap sa pagbukas ang beshi nyo. And so if fast forward ko na lang din siya since same pa rin naman. Of course, after natin buksan yung cartridge, ayusin natin yung syringe, then lalagyan ng ink for black. Then yan, ilalagay na natin. And also, don't worry dahil may butas na yung black ink cartridge natin. Kung hindi nyo siya napansin, mag-flashlight lang kayo, makita nyo rin siya. Nasa bandang left side lang siya. So yan, after nyo ilagyan, syempre punas-punasan natin siya. And then, we're done sa pag-refill ng ink. I-close na lang natin siya. So after natin sila malagyan, syempre ibabalik na natin siya sa pwesto niya sa printer. If you can't remember, yung sa left is yung color ink cartridge natin, and then yung sa right is yung black natin. Ayan, so tinry ko siya i-print sa isang glossy sticker paper and okay naman siya. Look at the color, diba? Ayos naman. Hindi pa yan naka-high, lang siya, standard. If you were wondering bakit transformer, yan yung request ni Papa. Gusto niya kasi ng sticker na transformer. So yeah, so we could do the deep cleaning if you want. So yeah, if I fast forward ko na lang siya, gagawin lang natin dito is yung nozzle check, print head alignment, and then the cleaning. Yan, so all you have to do is go to your control panel, click your devices and printer, select your printer, and then go to printing preferences, adjust again your printer, and then go to maintenance tab. And then andun na yung mga options natin for cleaning, print head alignment, and nozzle check, and others. So, ayan siya. As you can see, okay naman yung pagkaka-print niya. Then,
let's try another seam paper na lang para glasses. Kita nyo ito siya, which is mean that our nozzles are not clogged. Nozzle check yung pinili ko nung una. You can do the cleaning, but here I choose print head alignment. Oops. Yan siya. Medyo na sapawan niya yung kanina, but that's fine. Check naman natin. And let's try yung likod naman. Gamitin na. Okay na siya after mapalitan ng ink. Then we're done! So if you like this video, please subscribe, like, and share. Thanks for watching!